Nakaka-stress ba yung feeling na lagi na lang mabilis malobat ang smartphone mo? Parang every minute kailangan mo na lang mag-charge lalo na pag nasa labas ka at hindi mo afford magdala ng charger o power bank. Ang sagot sa problema mo ay ang tatlong smartphone na may 6000 mAh battery at around 10k lang. Ito yung mga phones na kahit buong araw mo gamitin hindi agad malolobat. Sa una, andyan ang Huawei Nova Y72. Sa battery, meron tong 6000 mAh na may support para sa 22 watts fast charging. Ang pag-charge ng device mula 0 hanggang 80% ay aabuti ng isang oras at 15 minutes. Para sa akin, okay na yan. Considering na meron tayong 6000 mAh na pupunuin. Para sa display, naka 6.75 inch LCD HD Plus panel na may resolution na 1600 by 720 at 260 ppi. Wala tong form ng glass protection protection maliban sa pre-installed screen protector. May 50 megapixel main camera at it can shoot up to 1080p at 30fps. At katulad ng photo quality, decent naman. Pero wala tong form of stabilization kaya asahan mo na medyo shaky ang video output. Powered by Kirin 710A na may kasamang Mali G51 GPU. Naka 8GB RAM at 256GB storage. Sa paglalaro ng game, syempre playable ang Mobile Legends sa medium hanggang high settings. Pero sa Genshin Impact, imposible nang laruin game dahil bumababa ang frame rate sa 25fps at lagi kahit sa low setting. Kung ikaw ay isang casual gamer na naglalaro ng mga hindi gaanong demanding na games tulad ng ML, okay na okay ang Huawei Nova Y72 para sa'yo dahil ang highlight naman talaga ng na mga napili natin ay yung above average na battery. Kung maaabutan mo ang sale, mabibili mo na lang sa SRP na 9,106 pesos at ito ay may 5 out of 5 rating. Ang susunod naman ay ang Honor X7B. May 6.8 8-inch full HD+ Plus IPS LCD screen na may resolution na 2412 by 1080 pixels. Idagdag mo pa ang 90Hz refresh rate. Ang peak brightness nito ay umaabot ng 850 nits kaya siguradong malinaw at vibrant. Powered by Qualcomm Snapdragon 680 na may 8 cores at umaabot ng 2.4GHz. Kasama ang 8GB RAM at 256GB storage at expandable pa via microSD. Kaya kahit madami kang files kayang-kaya. May 108-megapixel para sa main camera at 8 megapixel selfie shooter. Naka 6000 mAh battery at 35 watts charger. Para sa iba pang features, meron tong 3.5 mm audio jack at dual stereo speakers na up to 200% volume. Kaya bagay din sa ito kung mahilig ka sa movies. Again, naka sale din to at may presyong 8,299 pesos at rating na 5 out of 5. Lahat nga pala ng links kung saan mo to mabibili ay nilagay ko sa description at official yang mga yan. Huwag mo din kalimutang mag-subscribe kung nakatulong at nakitaan mo ng value ang channel na to. At sa huli andyan ang pinakabagong Tecno POVA 6 Pro 5G. Kukumpara ko na din to sa previous model na POVA 5 Pro 5G para malaman mo na din yung mga upgrades ngayon. Una pareho silang may 6.78 inch Full HD Plus display at 120Hz refresh rate. Pero ang POVA 6 Pro 5G ay may AMOLED display at may peak brightness na 1300 nits. Kaya mas malinaw at mas bright kumpara sa previous model. Sa performance pareho silang powered by MediaTek Dimensity Dimensity 6085G. Pero ang 6 Pro ay may malaking RAM na 12GB kumpara sa 8GB RAM lang dati. Ang 6 Pro ay may triple rear camera na may 108 megapixel para sa main. Dagdag mo pa ang 10 times in sensor zoom habang ang 5G Pro ay may dual rear cameras lang na may 50 megapixel. Sa battery mas pinalaki na din ngayon at may 6000 mAh at mas mabilis na charging speed na 70 watts ultra charge kumpara sa 5000 at 68 watts lang dati. At higit sa lahat mas updated na ang operating system na iOS 14 based on Android 14 kumpara sa previous model na Android 13. Sa ngayon, masasabi ko na isa ito sa pinakasulit at kitang kita yung value for money. Kaya kung plano mo mag-upgrade, ngayon yung magandang pagkakataon dahil sale at makukuha mo lang sa presyong 10,099 pesos at may rating na 5 out of 5. Ikaw, anong masasabi mo sa list natin? May gusto ka bang idagdag o palitan? I-comment mo naman. Kung naghahanap ka ng best gaming tablet, just click here.